Alam nyo ba na for as low as 7,500 on weekdays, pwede nyo nang maipabook itong private resort na to. Good for 12 packs na yon, pero kung lalampas kayo doon, mag-a-add lang ng 150 per person. Nasa gitna mismo yan ng bukid, so talagang nakaka-relax yung ambience. Perfect for families, friends, at kahit sa mga nagti-team building. Located to sa Kabayong Sarul, Magalang, Pampanga, at mahahanap nyo rin sila sa Google Maps. The place is called Campfire Resort, and a few months ago, nagpunta na rin kami dito kung naaalala nyo. At na-miss lang namin yung very chill na vibe, kaya nagbalik kami ngayon. Marami ditong tables, merong water dispenser, billiard pool, video okay, at may refrigerator din. Maraming areas na pwedeng tambayan, at eto yung ating swimming pool na meron ding kiddie pool on the side. At dahil solong-solo nyo nga yung resort na to, pwede kayong mag-swimming maghapon, magdamag, walang curfew. Bagong gawa itong family room nila na air condition. Meron siyang TV, couch, 5 double bed, at may isa pang extra mattress on the side. Meron din nga pala itong wifi, and apart from the family room, makikita nyo rin itong mga nipa hut na pwede ring tulugan. Meron niyang double bed and electric fan sa loob. Ito namang malaking kubo, air condition yan, at double deck yung kama sa loob. We also have a dirty kitchen na meron ng gamit pang luto. Tapos ito yung mga extra na shower area and meron ding toilet. Parang camping grounds yung peg ng resort na to, kaya okay na okay siya sa mga adventurous. Sa gabi, ang ganda ng mga night lights at ang sarap tumambay sa labas. Napaka-presko niyan, tapos sasabayan mo pa ng pag-inom ng mainit na kape. Nako, ang sarap. At yung mga kasama ko naman, kahit na malamig ang panahon at medyo umaambon, hindi nagpatalo sa night swimming. At ang cute pa dito kasi right beside the pool, habang nagsuswimming, pwede kayo mag-Netflix. Meron ding bonfire area kung saan kami nagpainit at nag-roast ng marshmallows. Sobrang relaxing na nature trip talaga yung stay namin dito. So lalo na ngayon team building and party season, sa lahat na naghahanap ng affordable na resort, eto na yung sagot sa mga katanungan nyo.